masustansya pa. Strawberry ita. Ako, bili na po kayo ng tao. Masarap na, masustansya pa. Dito. Ako, bili na po kayo ng tao. Masarap na, masustansya pa. Ako, bili na po kayo ng tao. Masarap na, masustansya pa. Ako, bili na po kayo ng tao. Masarap na. Bili na po kayo ng tao.
palamigin nyo lang, magkakrak yan. Tandaan. Pahingayin nyo muna. Baka yung tubig doon sa may monumento. Pahingayin nyo muna, mahirap na. Kala ko nga sa amin eh. Nakita mo kami Gia, saan dito? Pero saan yung ano yung pas-pas na yun? Ano ba yun? Ano meron doon? Taas. Anong meron doon? Yung monument. Malaki? Hindi na. Parang ano lang. Parang marker. Yung... Mariko, ganun. Balikan natin. Ano ba? Sa likod.
drone. Mababa lang, pag ganyan, paikot. Pwede meron din yung paikot. Pwede. Mahangin. Mahangin.